Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga bangsami, mga pagaryami, mga babayami si agama Islam. Masya Allah, miatip man na datano kasumpati so itanong di ka pa magusaya agama tanwa Islam. Siguro datano rumpan na kasumpati ada nakalskan wa pagisan langu-languan o mga followers sa kanya kaya kita no wanto na di mambukadani yung ino mapipiyakan sa kanya ng mga darupalurus. So kesampaian lagi yang kaya video na malukan o comment wanto na mambukadani sa kanya oras yang kaya may po sa mga gawin. At tanong ko kawi wanto na mambukadani manisa. Masya Allah, tabarakallah. At yang kaya makatataya na karoon makatatigyan na alhamdulillah mapipyan. Penalamatan dan Allah subhanahu wa ta'ala ka matataguro ketan wagi aku tua kami biya ginawa. Pagkita nusi ko Allah awad na po matasagin yung mga pamilya sa na pangampiasiran Allah sa abiran sa namin iwas sa agyan po tua mga panyagin na matataguro. Mana yang ayam itu ni bentai na malukan no kunin waktu nadi mahasiswa itu. Salam di Atinat. Jadi bentai ini Hamzah dari Kufa. Salam perasaan Atinat. Bagi musik Allah apabila kita wangkah. Lagi dia nak yang ayat ini pun. Salam perasaan yang kaya mga pagarya kan ada institusi sari dalam penganusan mga pagarya kan na pagkatantayaan yang kaya si Alia dalam penganusan mga pagkatantayaan ay man tuwa gawin na dan waya sa NCMM yang kaya umas, yang kaya mina ofisiran, yang kaya kisusitik naubatan o makuha yang kutuwa passport mga jamaatan so maghaj yarakatan o pagkaunod Masya Allah ayaw tuwa kada gelami upama kutang makadalakaw Allah makalalakaw kami lang na sampo kami agwalo. Sugi update lagi yang kaya hajami, lagi yang kaya insyaAllah. Benda pemanisan na tungan ini na pelalakaw. Tidak sih kumabang sa tanong, siran niya mag-contribute. Nah, yang kutuwa kepada kamatian aja butuh mga hadis saja butuh kapilala kawiran karena api-apan minsan malumala amini pwediran lagi nyaman ko sa gatusan ito amini pwediran ito to kedam utaw lagi ang butuh amini pwediran lagi ang butuh ini dulu mga tungan niya sa airport lalakaw sila zaman na yan sumanga kaditan usang yang ayam Pilipinas na yang maka flight at super flight
kan flight kagi gawi matuk mana gawi na mana flight minta terus nutu naman sa di ba umagyang walang flight insyaallah sumakapantag ko kami ron na June 9 alungan o 25 ang yung pantagan ng flight natin insyaallah Allah sasampai kami ron. Yan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga bangsanan wa makanin at sudigan ng ibriyan sa mabya matarututan mo subuan magtanong ang matanong Islam ay wala na subuan ang matanong Islam ginaso Baitullah dito ang kakalaw niya sa Baitullah masyaallah tabarakallah swigi siya inukitan tanong na isan na mapi alhamdulillah kita iya siya ang haramay siya na matatapos sa tagin na siya kapiya-piya gito sa muamalairan gito sa kupantag sila sa mga so mga shaykh sa sinaitan na mapiya haramay dar kubag okay na niya kapiya-piya gito sa service wiransi ko mga pagsiran. Alhamdulillah, dahil ko ako makaptunag yung pagalitan ng aliman, alim mga manitin. Naging ko ito kirig sa inyong solutan na may kapiya-piya mga para nga mama malayawin agad sa mga tao niya. Masyaallah. Salam tanwag yang kaya mga bangsa tanwa lagi niya Bapak Maruf. Waalaikumsalam. Nursida Shuaib. Salam rakanusan lang ng mga bangsa. Masyaallah kata yang kaya viewers kan kaumanan 29. Yan buatan 28. Saya pengasukan sa MCMF. Saya. Ayaw kita yang ayaw kita sa Lekon. Ubo may nasu signal na ano kaya daw paro ka pagniya lang asugan. Salam ki Sadik Ampuan. Lagi diyan na si Amirali Sarip. Wanay tanong. Hamza, salam rakano. Tinam Raida Sarip, Tumanong. Salam po mga pagsamya dito sa isagya kaya na ito. Said Sultan. Si Sam Abdullah, si Nuralain, Panggaga, Romero. Si Abu Marhan, so pag-arya ka na alim. Si Abu Marhan. Salam rakasan, pag-ari ko. Yung ito ba sa yan na naya pantaga siya sultan sa isim marilis passport yung atano para dito na malalamba ako nila ba sa yan kaya kapulalakaw ay sa manutuwa umakwa wala mo nagyan mo seminar sa Quiapo seminar sa mga kadi ito rin ukiran wanto na yung kita yung Hajj anto na mapiapang dila butaniran anto na yung pamana mapiapang dila butaniran ang inanay ko mga ulama nagyang utwa kapsiniran nagyang utwa
mga kadi kailangan mabuto ang pesiminasiran daun din na penguyatan siran aniran na aniran maarga ang buto kapalala kawiran dia kaya lagi daya paman nakapaghaj na kenapa ini lagi itu kampu pasial sa kaya mga pagdarpa ayan na kapamasyala alala ka wasinggo si Allah subhanahu wa ta'ala. Yung ito ba kailangan na makaayon susuan raktan wag may Islam kaan na karima wallah nagyang kutuhan. Naman nagyang kutuwa katulong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yan na al-hajrul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Kaya man nagyang kutuwa katulong nabitan wa Muhammad at yan nagyang kutuwa hajj at yarima. Agi tu sundan noro agi yang kutuwa hajj at yarima sama to na ubat talon to pengdal-dalam isa pamikiran na adna mga hajj di ketarima. Lagi na ni di talon di pamangilay sa okay taso mga kadi na mapaka asaliran ko taritibun agama Islam kakano dunia lagi ang kutuwa hajj. Lagi ang kutuwa tibu nabi asu hajjat yarima lumiyan nakawagin kutuwa taum yan hajjat yarima uwag lagi ang kutuwa siya na nakawnian kaya mambuokit na lagi ang kutuwa yang gelebakaw lagi duk yang gelebakaw no nabi tayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tibu nabi ada na balas dan na balas lagi ang kutuwa kaya pagsaksiyan inunta lagi ang kutuwa surga wallahu subhanahu naman ito mga pagarian nanaginan inutan waya di prasarasay inutan waya dinggus tuwa su mga tamok tanu mataya paman nagyang kaya masana tanto kumala kibuyet sagyan kaya haji na inutan to dinggus tuwa gyang kutuwa tamok tanu ayabu apaman na masisingan tanu na gyang kutuwa rila na gyang kutuwa surga wallahu sa mga bangsa niya makanin ni at ada lakay sa kaya ragu insyaallah subhanahu wa ta'ala na sitano kumagaya po na salon waragu ego ko pangling tano sa wallah sampai tan ego to gaya bala sa kaya galabak na sa surga wallah subhanahu wa ta'ala na basta turun na nabitan wa Muhammad na magatus ka porsyento mga pagariagan na tipu din na paman na kadto nabitan mo Muhammad na yung utos ng mga katuruyan na mawahya po si Allah subhanahu na kung kabayatan mambagian tanong ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala na katayag yang kaya kapag hajj ay sa ukit apaman na keparulitan wag yang utos ng Allah subhanahu na yung utos ba di kanuk ketabu sa kanuk si kumakan. So tamok mga pagarian na sambi-sambi. Nagbiyang kaya katatagutan sang kaya dunia na makaisay-isay. Dama dua, dama tulo. Kung may bayan sutaw sang kaya dunia na din na o kita ba niya siya pa nakapakapagpurman. So kung yung siya na makaisay-isay si maman na kumiyata namin susabad na kamukyan, makaguga peniyata kanong nalalakaw ka. Yang kaya paman na hajj na ibadah. Simbe ni si Allah subhanahu wa ta'ala na ayap nakapini na matatago na giyang kung tuwa dua simba at ibiran ibadah maliyah wa ibadah badaniyah. Kaya manaw ito na simbe niya pagusar sayo muslim na giyang ito ginawa niya. Pura sayan niya na yan. Ikadua na simbe niya kaya okitian na mapanggusto no tawag yung kutuwa tampiya. Yung kutuba apaman na malutan ro na ya isang itagya kaya so lalalakaw na kagigiyay na simbi ni si Allah subhanahu wa ta'ala na napagod na yung kutuwa mga examen. Pag-examen na yung kutuwa mga kanina. Lagi naman ito aduna paman na danyo kasuatan na po mga
mababaloy at tumanong sa iyang kaya Hajj, lagi dari kaya NCMF, sa mga SAIC, sa mga agency na manukano kaya lugar. Di ka no dito sa mga katero ang mga rarata. Tunay ini baka kita niyo sa iyang kuto mapi okitian di sinabutan di bibitira NPP ang iyang kuto ang mga audagan. Di na nekladi na kailangan na makasabartan. Kaya ko to katetaro sa mga rarata gintinugan niyo ila so tao na lumiyala ka umiyagas na dito pa kayo baga dito basa sa mga rarata. Sana na turuon sa pamikiran o mga kadi o baga di makatero sa marata. O baga di mapamaka ito, mapangataki so mga deto ag na isusumpat niya sa iya kaya haj marata o mga katero. Kaya paano ba miraw sa baka miya kasi sinta na kung pa kaya mubasaan sa mga saik, sa mga padagas sa iyang kutuwa pa man at yalala ka niyo, langwan tama na mga Muslim. Na marata o baga dito sa na ini marata. Nagwaya pa ba niya kutuwa galabag ka marata? So, niya kaniya at tawad na mga galabag ang mga rarata na baga kaniyo dun ng ko mga darapay. Baga kaniyo na niya kutuwa galabag. Hindi na nakaplalakaw niyo na simba na ito Allah subhanahu wa ta'ala na katawan tanong aswallah na taib la yakbalu illa taiba. Aswallah na sulti. Laya man buat terimaan yan, aga labag na, dia buat wasok niya galit. Nang mga sasawi sa mga raratan. Ginambay pa man na mga musawir ng buhay, mga advisayan. Nagyan ko ito ba mga pagariya, kagi simba ini, kung dalabag ano tao na adna pa man na mga pangalang, mga examen na kailangan tanong saya sumala kasuban. Kailangan tanong sumala kasuban. Ano din tanong ka mga manusia, tanong sumanusia na di pa kataro. Di pa kataro ito suman. Nagyan ko ito ba pa man na kahit na mapiyan na si tanong na manarik si Allah, sa mga ganun ba napakatataan tanong sa kapasan. Yang kaya pagariya ka na si Abu Marhan ay siya na siya na guruan na ka na ng pagangay na si Sahin Sibu. Kasi pabanta kita ka na dago ko na yasun na siya kaya dago ko na yasun. Dia kira na yan ni ano na ipinto saya. Dia kumisipan kabad ng mga tao saya. Masya Allah. Salamat unang-unang tayo sa kanya. Kaya nga pagariya ka na si Dung Min Sam. Pagari ko na paniya tagad. Tagad na paman nakapapatuta sa iya kaya. Salam rakasan. Siya kung kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Paniya taga. Inshallah na next 2024 na ugat sa mga ubah kong kapman masih mabuhay. Inshallah bismillah penerga wallah bismillah lagi kayak mga siningan na kana sini ka abuat dan wallah yung pagmatumal na so kung suka tumal na kanamo ayos to na makapsugat ka kilala yung Rahima Yusuf Mailaw salam barakan si Junior Aba Ala Bisu salam yung mga pag-usap na mga WhatsApp yan mabunang salam rakano. Si Pau Paulanto, salam. Abdul Basit Talagindab, salam rakano sa mga kakami, mga tunay ni mga guwami. Si Isam Minalang, Magunang, si Naima, Sarib, si Mian Torontos, Asia Magdara, salam rakano sa mga pagaryami, si Raisa Deswamala, Mama Potaw, salam rakano. Waalaikumsalam. Mga pagsatan mo isa sino. Agyan kaya pagariya ka na alimas Abul Khair Swino una ka na magari ko na kung wala magadan makabugar. Madad na agyan ka na ini pasakit ang magdudam. Salam rakasan Abul Khair Swino una ka na Dundullah Asadullah lanto sana yung kumapanidangaran. Dundullah, Sudur Wallah,
Asadullah Arimofun Wallah. Salam Rakano. Samia Yasin. Said Umar. Raisa. Samia Yasin. Chill Lovely. Masya Allah. Salam Rakano. Asnaima. Salam. Saharu. Mamli. Salam Guru. Jangan nakatur wali nana. Jangan udah nak lagi nam imiak bera la dijua kan masya Allah. Nana ilayan yung sa giyang uto apitya kan. Giyang uto amalik yung penabangan kalau giyang uto katur wali radiyallahu anhu masya Allah. Mga tanong ko Allah yang tanong ko ilmo. Mala ka sampai na ron. Kung kano mag-share sa mga bisitan. Jangan nakatur wali na ilayan yung sa giyang apitya no. Si Peter, salam, Sadiq, Saleh, Ampuan. Salam Rakano, walang na dito sa dyan. Aya, kibgaya kan Rakano, usayan, mapia. Keduni ni wagi ang kaya usayan mga pipia, makakupusi kong mga ulama. Yung mga ulama, atira na ala-aqilo, man taraka dunya qabla an tatrukahu wa ammara qabrahu qabla an yudkhilahu wa arda maulahu qabla an yalqa. Yang kana na mabuba akaturo mga ulama na miyak kapya-pya. Katuro amala umangan nun nagumala kekuatan nun naguna. Mala kekuatan nun naguna. Makapantagan sa giyang kutua berakal manusia o tidak mapi pamikiran na manusia. Kaya man lagi kung tumakatero pamako betano din na kabaya mapetano sa giyang kung mga berakal ay man ang berakal lagi kung mapi lagi kung kau kitukit kau yagu-yagi sabab sa giyang kung katatago ng mapi pamikiran. Berakal. Nah, kenapa subarakal gali? Adna berakal malatiran ya kalagi gali pusar ni sa giyang kung kang gali. Hindi na makaratagal mo. Aya, busayin tanong siya, naging kung berakal, miya kaapas, naging kung kau yang yan sa dunia, kaya pakapas yan, na makaumasalungan na mori, dan naging kung kukuhan yan sa kasurugan yan. Kaya kung natito berakal, naging kung inibagak yan sa dunia. Dunia yan, ipantag yan kung dunia, kabalaan tatarukahu, oryang penuh, dan kada sa giyang kaya dunia dapat mau maagiyang kutwa kapatay. Kaya man ito mga pagarya, nabaga ka na ka sumakapantag ka ko dunia o mga galabag ang mga rarata. YouTube, lagi ka na ba man na kaya subutan raw na batalo din pa man na di pendunia. Kaya sa dunia na si itanong matatago na mga galabag ka pipa kaya nakatano aga matano Islam, sumakuyagan, madagalatan ito. Dahil nung ako gusto yung mga ulamatan. Kaya imbang kagatan ron, nagyang kuto ang mga say, kailangan tanong niya si kapagagama. Kasaparangan niyang wasumbuyang, kasaparang kanyang kulangwan taman ang mga pipya, ang mga galabag. Na basta galabag, kasaparang kaniyan, dan si kumapya, nabaga ka na ka. Baga ka na ka, nagyang kuto galabag, pagkasapar kapagagamang ka, ayad na turduang ka na giyang kutwa paman na para kung agamang ka Islam, giyang kutwa kabas na ko, giyang kaya dunia na timpuari tarusa. Makay sa tanong siya matago, na dead na ikadong ikadong. Na ibagagatan, wag giyang kutwa mga say. Mga galabag, mga rarata. O kipantagatan ron si dunia. Madagala mapiyasa sang kaya dunia, dagi-dagi ang kung paman na itanong ka suwaswata si Allah subhanahu wa ta'ala, di kang nalabag ako agama, kapsuporta ako agama, ipangalim mo kung mga miskin, kasuporta sa madrasa, masjid, yang kung tuwa kapipi, kang bilang atawi, kung balalok, kami ang makapiyapyan. Naginan, langwa na siya'y, na o ibagag ko tao, sagyang ko to, pagkabinasa ko kapagagaman yan, na inopan gito'y ulaw-ulaw manusia, kabarakalot. Lagi paman na isipatan niya, lagi ang kaya anto na tituwa bata lagi ang kaya dunia. Lagi ang kaya dunia na tigo mga ulama yang waktu di dalam sa sila na
paman kedua tiang su tahu keribatian su manusia. Kedua cikgu mga ulama berakal lagi yang kutua ammara qabrahu. Ayah Miana benaran yan na mambelay niya na sa kuburian. Anto na ikambelay sa gaya ko sa kubur nakapagamal sa mga pipi amal. Kabalaan yun dukilahu, pimbelay niya sa kuburian sa gaya ko sa dan yun nung panakapakatalingong ba. Mga pagarya, manusia abadi kapamula sa gayang kada na kubur. Paman na gitakadano sa ginawa tanwa, manusia inunta na kikubur. Na kailangan na mambulay tanong kapipian ang tanong yung puto ang mga kuburtan. O ba makubaga ng pangisi, tigalin, ba lagi do pa man nakambulay sa walaya, kailangan na mapyadi, sulupa na isisa. Ayamit malay tanong, sa giyang puto ang mga kubur na sa mga amal tanong ang mga pipian. Lagi do sambaya. Lagi nagyang puto ang kasasadka. At yung Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padengan niyo. Agyang kutwa kayaw o kubur, agi sa kubur na tanto na kung mga mayaw, mga pagalian sa sitwagam. At yung pa ko, makakagidam tanong sa mayaw, si tanong sa agyang kaya liyawa o lupa, agyang kaya karanti alungan, ay panagyang kutwa, si kamatang sa agyang kutwa, di dalamian, ay dapat pagkakayaw niyan. At yung nabiya, parang nga niyo agyang kutwa kayaw o kubur, hula lang sa agyang kutwa kasi sa dika. Pagarya, iman to na adna kapakaya na tamuk ka, kapakaya kalabudang ka, nasisadika ka. Kapag kaya ko to asal ada pira ka kaya pag iklasan na kagut yari ma Allah subhanahu wa ta'ala na mau mga sagiyan ko papan ako na madagala pa kay sagiyan ko to ako na ingdulalantan ay dagi ko ta mga pakaiso na man rabbuka wa ma nabiyuka wa ma dinuka yan kaya talo pakaiso na sigurado apa man nakisura ka tanong ang mga manusia uda ataw apa man na ba may kubura di na pakaiso mga malaikat. Paganero na antay tuwan ka, manrabu ka. Antunay agamang ka, antunay nabi ka. Yan nga na natin. Na promasayan tanuan ng sanggayan. Upama kung abayan tanuan, baling tanuan, mga barakan. Kuwan. Manaammara kabrahu, kablaan yudhilahu. Apa man natawa, pimbelay niyan, sukuburian, sagyang kuto adawon dan yan nung panakapakatalim. Ada ka pa naman tabo sagyang kuto ko. Na mga pagarya, na panabenaran tanong, malama pa siya tanong maka. Masa hari yang kaya paman nakapag-judge. Kasi sadaka, kapamuha sa kumula na Ramadan, hindi na ito pada kapamuha sa mga sunnah. Mga tadam-tadam si Allah subhanahu wa ta'ala, sana na miya kalala ibalas, kuwan. Naginan, ang galabog sa mga pipi ang mga. Na, ay kataluwa barakal, nagyang utartigo mga ulama, tao, miyaso at yan supado na niya. Ay mana nagdiswaso at yan suwapa. Kabalaan niya alkas, ikumasa ada siram pa na makamugurat ng ngayon. Wallah subhanahu. Daga pa na makatindig sa hadapan ng Allah na kailangan na miyaso at akadiswapa. Anto na ito mga pagarya, anto na yung kita kaswatan ng suwallah, na mabaluitan wa titu-titu wa uripan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabutan tanu, adna kadnan tanu, adna pamana, simbuan tanu, ay isa suwat na tinuntas wa Allah subhanahu wa ta'ala naya malana mangungunutan tanong si ko suguan niya suguan ng Nabi si ko suguan wa gamatan ng Islam sada ang Pilipin laban tanong kumimili sa gamatan wanto na yung matatagong si ko agama Islam na napaman na pakaisa-isa tanong agi na suguan na yung gamatan ng adik tanong din na paman na panudua kenapa tanong bertanong pagi tunay ni kenapa tanong penanayan ni susaba ada mga pangitawa paman na di lang di pamimili ang swagama di so Muslim yang gaya umat Muhammad na kailangan na ada pili-pili basta arko agama na bumiyatero arko agama na mangungulutan tanong ginang bikapaka ginang kita maswat tarakatanong Allah subhanahu wa ta'ala kenapa tanong pumimili swagama jika din ang pagirawa giya kafian yan basta teroon wallah na gitu mafia naman so Allah na ada kaniyang penadna sa dunia ada penadna wallah dunia agus tagu ko dunia o dina sa mga pada mga kaadan na so Allah nakatawan yan din mapunggulaw na ino ko super agi mo to kabaya wallah apa man na sa kanya ni titu-titu mataos iko makakailangan tanu ang mga manusia ang mga kadno Allah subhanahu wa ta'ala kailangan na magatos ka porsyento na dito no di mamunutan wadong pamana di ulo kingo mga ginawa tanu na sila yung tuturo niya si Allah subhanahu wa ta'ala
ubang ka pagariya pegerna ubang ka pegerna pagalangi so titu asuan mga masagot gina na emap yan ang mangungunutan tanong sa taro to mga pagariya siya tanong ito man na ano kapsupatan tanong sa mga pudawras tanong salam rakano yan ka iya mga pagariya ka na si Haji Jawad Marsar si Junaid Munawara yan ka iya GB Wai sama nutin ila asnali sarif salam rakasan bimpa Wai Masya Allah mga bangsa tanong kami butik Baimbong Masaingan Abdul Rahman Ismail salam rakan dia ko to ba dia kaya pag-live tanong na pamanay ni kadaliran mana mga bagsakan masyaallah tabarakallah banyo pakalilipat ya dia ko to piyag usitan wa telu paman na barakan dia ko to paman na ginatan yan sunya yan na kuna ang panong paman na doon kaganat yung dunia lagi paman na ginatan tanong dunia kuwan ikaduha na diyan ko to pimbala ini yang so kuburian ang pakapya kuburian nagyan ko to paman na din yung nakapakasali mo man ikatalo nagyan ko to amya so yan supad na niya ko to pasal sila baka ini baka pagumain makaadap pan makasimul sa hadapan wa Allah subhanahu wa ta'ala mga pagariya kaya kaya ini kaya pag-live tanong na nasukuya sa isimim makapantan sa paglalakaw sa Hajj inshallah insya Allah ako na sa Hajj tanong si Allah kenabatan mo yung pangusar na ini batan mo hayang kap tanong sa nakapagagulit na paman nakapamagugupa ini sa mga bangsa niyo na paman ayun nakabayan na mga bangsakan mo mga ulaman ayun nakabayan na yun sa paman punutang sa mga kadip ko kasuairan sa ganyan kung kapilala na misyon tanong malantap tanong na dyan kung Hajj at yari mawa Allah subhanahu wa ta'ala ayaw balas yan na yung suruga Allah subhanahu wa ta'ala magaling mo si Allah pagaling tanong yung mga suruga yan ng magaling mo si Allah habis ko tanong din sa tanong halal milalakaw tanong ng mitaro tanong si Allah Islam kasi ang kumana wassalamu alaikum